Ang kwentong ito ay ipinadala ni Marites. Nangyari ito taong 1998 sa probinsya ng La Union. Simulan na natin ang kwento. Mapagpalang araw po sa lahat ng masugid na tagapakinig ng channel na to. Nawa ay nasa mabuti at maayos kayong kalagayan sa mga pagkakataong to. Matagal na akong nakikinig sa mga kwento nyo, Captain Kokak. At nawa ay mapili nyo tong kwento na ipinadala ko na nangyari noong dalagita pa lamang ako. Taong 1998. Dito rin sa aming probinsya, sa La Union. Noong mga panahon pong yan, ay nasa 14 na taong gulang pa lamang ako. May masayang pamilya at masipag magtinda ng mga isda na nahuhuli ng tatay ko sa dagat. Nang mga panahon din kasing yan, ay talagang saganang-sagana ang karagatan sa mga yamang dagat para sa mga mangingisda. Hindi kayang mangisda ni tatay ng mag-isa dahil talagang marami ang kanyang nahuhuli. Kung kaya't kailangan niya ng makakatulong. Doon na nagdesisyon si tatay na pabalikin sa probinsya ang kanyang nakababatang kapatid na kasalukuyang naninirahan at nagtatrabaho sa Maynila noon. Isang linggo lang ang nakalipas ay bumalik na si Tio Badong sa aming probinsya. Tinanggap niya ang alok ni tatay na maging katulong sa pangingisda. Paanong hindi niya yon tatanggapin? Ayon kay Tio ay napakaliit lang ng kinikita niyang salapi sa pagiging kargador sa isang palengke sa Maynila. Ayos naman ang takbo ng unang linggo ni tatay at Tio Badong sa pangingisda. Gabi-gabi ay talagang napakaraming huli. Hindi na rin ganoon kapagod si tatay dahil dalawa na silang gumagawa ng trabaho na dati ay mag-isa lamang niyang kinakaya. Nabalitaan naman ni Tiang Meli ang muling pagbabalik ni Tio Badong. Tiang ang tawag ko rito dahil matagal itong naging kasintahan ni Tio. 5 taon na ang nakararaan nang maghiwalay sila dahil pinili ni Tio Badong na lisanin ang probinsya at makipagsapalaran sa Maynila. Kaya nga lang ay ganoon ang nangyari. Hindi naging maganda ang kanyang kapalaran doon. Mula nang muling magkita ang dalawa, ay nanumbalik ang dating pagtitinginan nila sa isa't isa. Tuwing umaga, ay palaging nakakasalubong ni Tio Badong si Tiang Meli pag-ahon ng bangka mula sa pangingisda. Kitang-kita sa kanilang dalawa ang labis na kasayahan at pagmamahalan. Tumagal iyon ng 2 buwan. Ang akala ko nga ay sila na ang magkakatuluyan. Pero hindi. Isang pangyayari ang naganap. May isang babaeng nagpunta sa probinsya namin at nagdadalang tao. Si Tio Badong daw ang kanyang sadya. Doon namin nalaman na may kinakasama pala sa Maynila si Tio. Noon lang namin nalaman dahil wala namang nababanggit si Tio tungkol dito. Pagkakita pa lang ng babae kay Tio Badong, ay sabik na sabik itong yumakap. Si Tio Badong naman ay hindi mapakali at hindi alam ang gagawin. Ngingiti ba? Magpapaliwanag? O yayakapin ang kinakasama mula sa Maynila? Paanong hindi mapapakali si Tio? Nakaupo si Tiang Meli sa tabi niya sa isang mahabang upuan. Awang-awa rin kami kay Tiang Meli noon dahil natulala lang ito sa mga nasaksihan hanggang sa sumuko at malungkot na umalis. Wala kaming narinig na kahit anong salita mula sa kanya. Dahil mabuti namang makitungo si nanay at tatay, pinatuloy na rin nila sa bahay ang buntis na kinasama ni Tio. Subalit ng gabi ring yun, ay hindi kami pinatulog ng mga kaganapan.
Bigla kasing may parang bumagsak sa bubungan ng bahay namin. Nagawa lamang sa pawid. Nag-aalala kami na baka masira yun. Ngunit ang pag-aalala ay napalitan ng takot nang marinig ang sunod-sunod na kaluskos at tila may umaangil sa itaas. Mawawala ang pag-angil. Lilipat ang kalampag sa mga dingding. Hihinto at babalik muli sa bubong ang pagdapo. Takot na takot ako noon. Ganoon din ang mga magulang ko at ang babaeng buntis. Biglang sumigaw si Tiyo Badong. Hingi siya ng hingi ng tawad habang nakatingin sa bubungan. Nagtataka kami kung kanino siya humihingi ng tawad. Sa aswang ba? O sa nilalang na nasa itaas? Maya-maya ay tila naging epektibo ang ginawa ni Tiyo dahil biglang nawala ang mga kaluskos at pag-angil mula sa bubungan. Nang mga sumunod na araw ay hindi na naulit ang kaganapang yon. Hindi na rin namin nakitang muli si Tiang Meli. Ayon sa ilang kapitbahay ay bumalik na raw ito sa Benguet kung saan naninirahan ng mga magulang nito. 6 na buwan ang lumipas at nakapanganak na ang kinakasama ni Tiyo nang biglang bumalik si Tiang Meli. Tuwang-tuwa si nanay at tatay dahil malapit talaga kami sa kanya. May dala siyang kaserola na may sinabawang manok. Ayon sa kanya ay pinikpikan daw yon na siya mismo ang gumawa at nagluto. Agad yung inihain ni nanay. Biglang dumating si Tiyo kasama ang mag-ina at halatang nagulat nang makita si Tiang Meli. Lalo na nang malaman na nagdala ito ng ulam. Nagsalita si Tiyo at humingi ng tawad kay Tiang Meli. Tapos ay dumampot siya ng kalamansi. Hiniwa yon at ipinatak sa ulam na nakahain na sa hapag. Noong una ay nagtataka kami kung bakit niya yun ginawa. Subalit lahat kami ay nagulat sa nangyari. Ang ulam na dala ni Tiang Meli ay biglang umitim at lumapot ang sabaw na parang sarsa. Kasabay nito, ang pagsulasok ng napakabahong amoy. Si Tiang Meli naman ay nagsimulang umiyak at humagulgol ng malakas bago patakbong lumabas ng bahay. Doon na ipinagtapat ni Tiyo ang totoong pagkatao ni Tiang Meli. May lahing aswang pala yun. At siya rin ang nambulabog sa amin noong gabi na may kumakaluskos sa bubungan. Dahil sa pangyayaring yun, nagpasya si Tiyo na muling lisanin ng probinsya at bumalik sa Maynila kasama ang kanyang mag-ina. Pumayag agad si tatay para na rin sa kaligtasan ng lahat. Nawa ay nagustuhan nyo ang kwentong to tungkol sa kung paano kami nailigtas ng kalamansi mula sa ulam na ibinigay ni Tiang Meli.